So, welcome back sa RBTV at pag-uusapan natin yung mga kaibigan ay yung classroom, no? Ang kaganapan sa classroom, no? Classroom be like. So, isa sa mga kaganapan sa classroom mga kaibigan, yung mga estudyanteng ang bobobo, no? Yung tipong magpapakuha ng 1/4 si ma'am, di puta magtatanong pa yan, no? Kung 1/4 ba, no? 1/4 nga eh. Tapos magtatanong ka kung 1/4 ba? No? Nakakasabi lang eh. No? Okay lang yun sana kung nasa likod ka. May posibilidad na hindi mo madinig. No? Gago, nasa harapan pa. No? Siya na nga ang nasa harapan. Siya pa yung magtatanong. No? Kung 1/4 ba? No? Kakasabi lang ng 1/4 eh. No? Magtatanong ka ba? Gago ka ba? Ha? Pag may bobo, may tanga. Yung classmate na nakakita ng ID, tas alam niyo ba yung gagawin niya? Ha? Magtatanong, no? Kung kanino ba yung ID na napulot niya? No? Gago ka ba? ID nga eh. No? Siyempre may pangalan na may-ari yan. No? ID yan. Meron niyang pangalan. No? Tas magtatanong ka? Tanga ka ba? Ha? Ubobo lang. No? Hindi ko alam kung anong pumasok sa kokote mo. No? Tanga-tanga mo eh, no? Nasobraan ka sa katangahan. No? Okay lang yung limitadong katangahan. Wag lang yung napakatanga. No? Nasobraan na eh. No? Nakita ng ID tapos magtatanong pa kung kanino yan. No? Tanga ka ba? No? Itong sunod na to, parang nagsanib yung kabobohan at katangahan. Ha? Yung mag-a-announce yung kaklase mo na walang pasok bukas. Alam nyo ba yung gagawin niya? Ha? Magtatanong yan kung kailan daw walang pasok. No? Bukas nga eh. No? Gago ka ba? No? Alam mo ba yung bukas? Ha? Tanga-tanga mo eh, no? Bukas nga, tas magtatanong ka pa kung kailan. No? Ano ba yung bukas? Next year? Ha? Tanga-tanga mo talaga eh, no? Nagsasanib yung kabobohan at katangahan mo. No? Kung ako talaga yung nag-a-announce, ha? Sasapakin ko yan. No? Ang linaw-linaw ng pagkakasabi, no? Na bukas walang pasok, no? Di ka siguro nag-aral, no? Nagko-computer ka lang, gago ka, eh, no? No? Sabing bukas, tas magtatanong ka kung kailan, no? Itong susunod mga kaibigan, isa rin tong tanga, no? Isa rin tong tangang estudyante na to, no? Alam niyo kung bakit? Ha? Yung umiiyak ka, tas itatanong mo kung umiiyak ka ba? Gago ka ba? Umiiyak nga, tas magtatanong ka kung umiiyak ka ba? No? Bah! Alam nga naman nagja-jackstone, no? Kitang umiiyak na nga tas magtatanong ka ba? No? Kung ako yung umiiyak, tas ikaw magtatanong, sasapakin kita. No? Iiyak na nga tatanong ka ba? No? Isa din tong tangang estudyante, no? Yung mag-a-announce yung kaklase mo na may project kayo sa Pilipino tapos magtatanong kung anong subject. Ha? Gago ka ba? Ha? Pilipino nga tapos magtatanong ka kung anong subject. No? Ano ba yung Pilipino? Di ba yung subject? Ha? Hindi ko alam kung bobo ka. Tanga lang ka. Tanga ka lang. Tanga. No? Kakasabi na ng project sa Pilipino tapos magtatanong ka kung anong subject. Ha? So, meron ding guro na magsasabing pwede daw magtatanong sa kanya kung mayroong bagay na hindi natin naintindihan. Tapos maya-maya, pagtatanungin, siya pa yung galit. No? Akala ko pwede. No? Ba't ka galit? No? Kasi daw di namin naintindihan na maayos. Dapat basahin daw namin na maigi. No? Nagtatanong nga kami kasi hindi namin naintindihan. Tapos ikaw pa yung galit. No? Akala ko pwede. Bakit ka nagagalit? Bahala na kayo dyan. Like for part 2 na lang. Bahala kayo dyan. Gago. Gago kayo. Tangang-tanga Gago. Give 'em prayer hands, say what's up America. Half of you should know me, right?